Matapos itong marinig ni Maximo, dali-dali naman siyang tumungo sa banyo upang maligo. Habang binubuhusan niya ng tubig ang kanyang katawan, hindi maalis sa kanyang isipan ang tungkol sa mga nilalang na nabanggit ng mga militar. Ruha? Wika ni Maximo habang nakatingala sa kalangitan. Matapos niyang maisaayos ang kanyang sarili, agad naman niyang tinungo ang lugar na kinaroroonan ni Manong Alejandro. Pagsilay niya ditong naroon sa labas ng kubo na naghahanda ng kanilang inumin, dali-dali naman niya itong nilapitan habang bakas sa kanyang pagmumuka ang labis na kasiyahan. Maestro, magandang gabi ho. Ano ho ang atin? May kasiyahan ho ba? Bungad na tanong ni Maximo sa kanyang maestro. Nang marinig ito ni Manong Alejandro, ngumiti lang naman ito habang marahan siyang inaabutan ng baso. Hindi masaya ang pag-uusap kung walang inumin. Dapat alam mo yan. Rebelde ka eh. Pabirong sagot naman ito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Napuno ng tawanan at pagsisiya ang kubo ni Manong Alejandro. Nang medyo lasing na silang dalawa, doon na nag-umpisang magkwento ang matanda. Ang Ruha, isang lahi ng mga aswang na nabuhay pa noong kapanahunan ng mga dato. Manggagamot sa umaga, mababangis na demonyo sa gabi. Kung ikukumpara sa gabunan, di hamak na mas nangingibabaw ang kanilang lahi. Hindi sa pisikal na lakas, bagkus ay sa abilidad na kaya nilang ipamalas. Alam mo, Maximo, sa tinagal-tagal ko na sa teritoryo ng mga kakarma, ni isa sa kanila, walang nakapatindig ng aking balahibo. Wika ni Manong Alejandro. Matapos nitong magsalita, dali-dali naman itong binuklat ang hawak-hawak niyang libro upang maipaunawa sa kanyang disipulo ang kasaysayan ng mga ruha. Bagaman nakalathala ang pinagmula ng mga nilalang, hindi pa rin nakakasiguro si Manong Alejandro na yun talaga ang pinagmula ng mga ito. Labis kasi siyang naniniwala noon na lahat ng bagay na nailathala ng Panginoon maaaring nadagdagan ng manunulat o hindi naman kaya'y nabawasan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghahanap sa mga pahina, panay naman ang pagtatanong ni Maximo kung bakit napaka-interesado ng kanyang maestro na ipaalam sa kanya ang lahi ng mga ruha. Animoy kung ilahad nito ang kwento sa kanya, para bang nadadala talaga siya sa pamamaraan ng pagbibigkas ng mga impormasyon ng matanda. Sa pagtigil nito sa pinakagitnang bahagi ng libro, bumungad kay Maximo ang mga kasulatan na nasusulat sa lengguaheng baybayin. Halos wala siyang kaide-ideya kung ano ang nilalaman nito sa kadahilan ng masyadong matanda na ang ganoong kasulatan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Maximo nang mag-umpisa ng magbasa si Manong Alejandro. Maestro, paano niyo nababasa ang kasulatang yan? Hindi ho ba napakatanda na ng dialektong yan? Nagtatakang tanong ni Maximo. Wala sa tanda ng kataga ang pag-iintindi, Maximo. Nanggagaling yan sa iyong puso. Sagot naman ng matanda habang tinuturo ang kanyang dibdib. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong nag-umpisang magkwento ukol sa nasusulat. Ayon kay Manong Alejandro, ilang siglo na ang nakalipas magmula nang umusbong ang lahi ng mga ruha. Nagmula ang mga ito sa alipin ng mga datu kung saan naghahangad ng pagbabago sa kanilang kapalaran. Hindi alam ng mga sumulat sa kwento ng mga ruha ang kanilang pinagmulan, gawa ng nananatili itong sikreto at umiikot lamang sa angkan. Sa pagkakaroon ng kapangyarihan ng mga ruha, lumayo sila sa bawat teritoryo ng mga datu para mabuhay ng payapa at malaya. Nawala na din noon ang kanilang pag-uugali na palaging sumunod sa nakatataas,
kung kaya't sobra-sobrang kalayaan ang kanilang naramdaman. Akala ng mga ruha magtatagal ang katahimikan ng kanilang angkan, subalit hindi pala. Nang dumating ang puntong nalaman ng datu ang kanilang kinaroroonan, agad naman itong naglunsad ng utos para sila ay pabalikin sa ilalim ng pamamahala nito upang gawin ulit alipin. Napag-alaman kasi ng datu na ang mga ruha ay walang kapaguran, na siyang pinakamainam na gawing trabahador sa papausbong nilang sibilisasyon. Upang mas mapabilis ang pagbabalik ng mga alipin, inutusan ng datu ang kanyang pinakamauhusay na mandirigma upang tuntunin ang kinaroroonan ng mga ito. Napakataas ng kanyang pag-asa noong maibabalik ng mga mandirigma ang mga ruha, subalit nagkamali siya. Ilang araw pa ang lumipas, wala ni isa sa kanyang mga mandirigma ang nakabalik. Ipinahanap na din niya ang mga ito sa bawat sulok ng kagubatan, subalit wala silang natagpuan. Dahil sa pangyayaring yon, inakala ng datu na ang may kagagawa ng pagkawala ng kanyang mga pinagkakatiwalaang mandirigma ay ang mga ruha. Para hindi siya mapahiya sa lahat ng kanyang nasasakupan, bumuo siya ng hukbo na tutugis sa mga alipin. Sumama na din noon ang datu sa kanyang mga alagad, nang sa gayoy magiging saksi siya sa mga magaganap na pangyayari. Dahil sa kasama noon ng datu sa pagtutugis sa mga ruha, marami sa kanyang sundalo ang sumama. Halos wala nang natira noong magbabantay sa kanilang lugar sa kadahilanang nakatuon ang kanyang buong lakas sa paghihigante. Nang marating nila ang pugad ng mga ruha, agad naman silang nagsagawa ng mga pag-atake. Lahat ng mga taong naroon sa lugar ay kanilang pinaslang nang sa gayoy magsilbi yung babala sa mga nilalang. Subalit lingid sa kaalaman noon ng datu na ang ginawa niyang yun ang mag-uudyok sa mga ruha na lumaban. Makalipas ang 3 araw at 3 gabi, nangyari na nga ang hindi inaasahan. Nalipol ng mga ruha ang lahat ng mga mandirigma ng datu hanggang sa wala nang natira. Nasakop na din ng hiwalay na pangkat ng mga ruha ang nasasakupan ng datu na siyang naging sanhi para magkaroon yon ng bagong namumuno. Makalipas ang ilang araw na pagkamatay ng datu, umusbong ang bagong sibilisasyon ng mga ruha. Magmula noong mga panahong yon, natuto na silang makisabay sa pag-unlad ng sibilisasyon at pagtapat sa kanilang mga kaaway. Dahil sa ilang digmaan na ang kanilang napagtagumpayan, kung kaya't nakamit nila ang bansag bilang mga mananabas. At kaya din nalaman na nanggagamot ang mga ruha sa kadahilanang may isang ordinaryong tao ang nagawi sa lugar nito kung saan tinulungan ng mga aswang. Makalipas ang ilang siglo, patuloy pa ring namumuhay ang mga ruha ng patago. Wala ni isa ang nakakaalam sa eksaktong pinagpupugaran ng mga ito sa kadahilanang nagkaroon ng sabi-sabi na kapag umaga ay nawawala ang lugar na kanilang pinagtitirhan. Animoy, meron itong sabulag na nakabalot sa buong nayon na nakabukas lamang sa kanilang mga lahi. Dagdag pa ni Manong Alejandro, hindi gaanong mapanganib ang mga ruha hanggat hindi mo ito nagagawan ng pagkakasala. Kapag nagkataong may atraso ka sa kanila, asahan mo nang hindi ka nito tatantanan hanggat hindi ka namamatay. Palagi kasing nangingibabaw sa mga ruha ang galit sa hindi nila kauri, lalo pat kung nagkaroon ito ng atraso sa kahit na sinong miyembro ng kanilang angkan. Sa pagkakaalam ko, Maximo, binubuo ang ruha ng 3 pinuno. Isa ang nakaluklok sa mataas na trono kung saan ito ang nagbibigay ng batas sa lahat ng kanyang nasasakupan. Ang nakaupo naman sa 2 trono ay ang anak nitong babaeng dalubhasa pagdating sa espiritual na pakikipaglaban. At ang nasa kanan naman ay ang anak nitong lalaking batikan pagdating sa pisikal na pakikipaglaban. Sinasabi ko sa iyo, malalakas ang mga ruha, subalit meron din silang kahinaan.
Wika ni Manong Alejandro matapos nitong makapagkwento. Nang marinig ni Maximo ang lahat ng sinabi nito, halos bahagya namang nawala ang kanyang kalasingan dahil sa labis na pagkagulat. Hindi niya sukat akalain noon na ganoon pala kalalim ang pinagmula ng mga ruha. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla namang nadapo ang kanilang paksa sa isang pamilya ng mga aswang na nakatira sa susunod na baryo na pinagkukutaan ng mga militar. May nasagap kasing balita si Manong Alejandro ukol sa ginagawa ng mga ito na labis na ding nakakapaminsala sa mga ordinaryong tao. Nang mapag-alaman ni Maximo ang balitang yon, agad naman siyang nagdesisyon na pupuntahan ang sinasabing pamilya ng mga aswang ni Manong Alejandro. Alam niyang yon ang nais nitong ipaalam sa kanya kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na magpresenta. Matapos marinig ni Manong Alejandro ang sinabi ng kanyang disipulo, ngumiti lang naman ito habang marahang tumatango. Maya-maya pa, inilahad naman ito sa kanya ang mga kinakailangan niyang gawin upang marating ang lugar ng mga aswang nang hindi natutunugan. Maximo, kahit walang militar sa lugar na yon ay mag-iingat ka pa rin. Mas mabuti nang hindi ka nila matunugan para wala tayong problemang iisipin. Tandaan mo, napakalaking gulo ang ating kahaharapin kung magkataong malaman nilang buhay ka pa. Sige, dahil gusto mo ring makaranas ng aktwal na kombate laban sa mga aswang, abay hindi kita pipigilan. Bukas ng hapon lumakad ka na. Hihintayin kita dito hanggang hating gabi. Wika ni Manong Alejandro matapos nilang mapag-usapan ang kanilang mga plano. Nang marinig ni Maximo ang sinabi nito, dali-dali naman niyang kinuha ang baso at walang pag-aatubiling nilagok ang natitirang inumin. Matapos ang kanilang pagsisiyahan, marahan din naman silang bumalik sa kubo para makapagpahinga. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, mariin namang ipinaalala sa kanya ng matanda ang pananatili ng hustisya sa lahat ng nilalang. Kahit nasa panig ito ng kaliwa, hanggat wala itong ginagawang nakakapaminsala, mananatili pa rin silang walang karapatan na saktan ang mga nilalang na inaakala nilang kalaban. Ayon kay Manong Alejandro, yon ang kinakailangan niyang sundin upang magkaroon sila ng masayang pamumuhay kasakasama ang iba't ibang nilikha ng Panginoon. Sa pagdating nila sa loob ng kubo, dali-dali namang inayos ni Manong Alejandro ang kanyang higaan sa kadahilanang napansin nitong hindi na kaya ni Maximong tumayo ng tuwid. Kinaumagahan, halos hirap na hirap naman siya noong tumayo dahil sa tindi ng tama ng alak sa kanyang katawan. Kung hindi pa siya noon pinainom ni Manong Alejandro ng sabaw ng okra, hindi pa siya mahihimasmasan. Ayos ka lang ba, iho? Sana sinabi mo. Mahina ka pala sa alak. Hindi na sana tayo nagpakalasing ng husto kagabi. Wika ni Manong Alejandro habang tinutulungan siya nitong maisaayos ang kanyang sarili. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit papaano, bumalik na sa kanyang katawan ng pagiging normal. Nawawala na din noon ang pakiramdam niyang siya ay lumulutang, indikasyon na malapit nang maglaho ang tama ng alak. Sa pagsapit ng hapon, wala namang ginawa noon si Maximo kundi ang ikondisyon ng kanyang sarili. Inaasahan niyang marami siyang gagawin sa pagsapit ng gabi, gawa ng pupuntahan niya ang pamilya ng mga aswang. Nang maihanda na ni Maximo ang lahat ng kanyang gamit, dali-dali naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng kanyang maestro para makapagpaalam. Ninais niyang umpisahan na noon ang kanyang paglalakbay habang maaga pa, para naman kahit papaano'y maiwasan niyang makainkwentro ng mga nilalang sa daan. Maestro, tutuloy na ho ako. Medyo inagahan ko lang ho kasi ayaw kong dumating sa lugar na yon ng 10 oras. Pagpapaalam ni Maximo pagkalabas niya ng kubo. Sige Maximo, wala yung problema. Mag-iingat ka, ha? Siya nga pala,
Bago ka umalis, kunin mo itong talandro. Naglalaman ito ng ritual na mga kinakailangan mo. Sagot naman sa kanya ni Manong Alejandro. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang inumpisahan ni Maximo ang kanyang lakad. Kahit malayo ang daang kanyang tinahak, pinilit niya pa rin doon dumaan upang makaiwas sa mga militar. Kahit papaano, hindi naman siya gaanong nahirapan dahil merong kabayong ipinahiram sa kanya ang kanyang maestro. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, patuloy pa ring naglalakbay si Maximo. Narating na niya noon ang malapad na kakahuyan kung saan siya lamang ang taong dumaraan. Dahil sa napakadilim na noon ng paligid, kung kaya't hindi niya maiwasang mag-isip ng mga panganib. Kung titingnan mo kasi ang lugar, mararamdaman mong meron doong naninirahang nilalang na pasimpleng nagmamasid sa mga taong napapadaan. Ayon kay Maximo, na ang lugar na kanyang dinaraanan noon, binabalot ng presensyang hindi maipaliwanag. Sa paglalim ng gabi, mas lalong lumalakas ang puwersa nito na halos naaapektuhan na ang kanyang puder at bakod sa buong katawan. Bagaman nababahala si Maximong dumaan sa lugar, pinilit niya pa ring magpatuloy alang-alang sa oras niyang hinahabol. Kinakailangan niya kasing bumalik sa bahay ni Manong Alejandro ng hating gabi, alinsunod sa nais nitong mangyari. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, bigla namang napangisi si Maximo nang masipat niya ang labasan ng lugar. Matapos niya itong masilayan, dali-dali naman niya itong binaybay dahil nais niyang makaiwas sa mga nilalang na maaaring tumambang sa kanya. Subalit, hindi pa man siya noon nakakarating sa labasan, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang isang binata na may kasakasamang bata. Nanlilisik ang mga mata nito at napakadungis ng kanilang mga itsura. Dahan-dahan na ding nararamdaman ni Maximo ang pagbaho ng paligid, hudyat na isang uri ng mga aswang ang mga batang yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat niya ang mga itong dahan-dahang lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Kahit nararamdaman ng mga ito ang kanyang presensya, nakakapagtakang hindi pa rin yun nababahala. Noy, umalis na kayo. Wala kayo makukuha sa akin kundi kamatayan. Maniwala kayo, Noy. Hindi ako ang taong nais ninyong biktimahin. Babala ni Maximo sa paglapit sa kanya ng mga bata. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, patuloy lang din naman yung naglakad papalapit na para bang hindi nito naririnig ang kanyang babala. Sa puntong yon, wala nang pagpipilian si Maximo kundi ang bumaba sa kanyang kabayo habang marahang umuusal. Sa paglitaw ng sibat ni Longhino sa kanyang likod, dali-dali naman niya itong kinuha. At sa panghuling pagkakataon, sinubukan niya pa ring paatrasin ng mga bata. Nang masipat ni Maximo na hindi talaga magpapapigil ang mga ito, agad naman niyang inasinta ang pinakabata sa dalawa na siyang naging sanhi upang kitilan yon ng buhay. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, agad naman siyang sinugod ng binata habang mabilisang nagpapalit ng anyo. Pagsilay ni Maximo na naging isa itong aso, hinayaan lang naman niya itong makalapit sa kanya upang ipakita na siya ang nangingibabaw sa kanilang dalawa. Pagsunggab ng aso sa kanyang balikat, ramdam na ramdam niya ang panunuot ng pangil nito na para bang nais nitong putulin ang kanyang buto. Nagsasayang ka lang ng oras mo. Kahit anong gawin mo, wala ka pang sapat na lakas para talunin ako. Wika ni Maximo habang mariin niyang pinagmamasda ng binatang aswang. Nang hindi na niya maatim ang ginagawa nito, buong lakas naman niya itong ibinalibag sa lupa na siyang naging sanhi upang mabali ang dalawa nitong mga binti. Sa sobrang lakas ng pagkakahambalos ni Maximo sa nilalang, tuluyan na itong nawala ng kakayahan para makatayo. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, bigla naman niyang nasipat ang nilalang na bahagyang nakatitig sa kanya habang pinipilit ang katawan nito na bumangon sa kanyang pinaglagpakan. Ilang minuto pa ang lumipas,
bigla namang nag-anyong tao ang binata nang masipat nito si Maximo na pinapahilom ang kanyang natamong sugat sa pamamagitan lamang ng buhay na mga salita. Sa pagkawala ng kanyang mga sugat sa braso, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang nilalang habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bahagya niyang tinapik ang ulo nito habang nagtatanong ng, "Ano ba ang nakain ninyo? At ako na pagdiskitahan ninyo? Nasaan ang mga magulang nyo? Bakit nila kayo hinahayaang gumala at maminsala sa lugar na ito?" Nang marinig ng binata ang kanyang sinabi, pilit naman itong tumayo upang sagutin ang kanyang mga katanungan. Sa pag-upo nito sa kanyang harapan habang hawak-hawak ang bali nitong kamay, mangiyak-ngiyak naman itong sumagot ng, "Wala na kaming mga magulang. Patay na sila matagal na. Ito ang gawain namin ng aking kapatid para mabuhay." Dahil sa sinabi ng binatang yon, tanging panlulumo na lamang ang naramdaman ni Maximo sa mga bagay na kanyang nalaman. Hindi niya kasi sukat akalain noong ulila na pala ng lubos ang mga bata, kung kaya't nagagawa nila ang ganoong karumal-dumal na gawain. Para mawakasan na ang paghihirap nito sa mundo, nagpasya si Maximo na patayin na lamang yon upang kahit papaano'y hindi na mas lalong madagdagan ang kanilang mga kasalanan. Bago niya ito tuluyang kitila ng buhay, inutusan niya ang binatang manalangin upang magkaroon siya ng pagkakataon para makahingi ng tawad sa Panginoon. Napakataas noon ang pag-asa ni Maximo na mapapatawad pa ito sa kadahilan ng hindi pa yun gaanong nagtagal sa mundo. Nang marinig ng binata ang kanyang sinabi, wala naman itong nagawa kundi ang sumunod. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin naman ito ni Maximo na tapos na sa pagdarasal, kung kaya't marahan na niya itong nilapitan. Hindi niya muna ipinaalam sa bata ang kanyang gagawin sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na magwawala ito kapag nalaman nito ang kanyang pinaplano. Nang malapit na siya sa kinaroroonan ng bata, dahan-dahan naman niya itong kinausap ukol sa mga magagandang bagay na hindi nila naranasang magkapatid. Kahit panayang pag-iyak ng binatang yon, ay paulit-ulit pa rin itong kinakausap ni Maximo nang sa gayoy hindi dumating sa puntong magrebelde ang kaluluwa nito. "Tahan, Nanoy. Lahat ng mga nangyayari may dahilan. Siguro itong kasagutan ng Panginoon para mapabuti ang inyong kalagayan. Palayain mo na sa kasamaan ang iyong sarili upang magkaroon ka ng katahimikan." Wika ni Maximo sa binata. "Paano ko namang gagawin yan? Gayong napakasalimuot ng aking pinagdaanan. Hindi mo mauunawaan ang aking nararamdaman dahil hindi ka dumanas ng katulad ng sa aming magkapatid. Ngayong namatay na ang kapatid ko, sa tingin mo ba may puwang pa sa aking pusong manahimik?" Galit na sagot naman sa kanya ng binata. Matapos itong marinig ni Maximo, agad naman niyang tinawag ang sibat ni Ahum upang patahimikin na ang binata. Alam niyang wala nang saysayang makipag-usap doon sa kadahilan ng tuluyan ng nabalot ng kasamaan ang puso nito at isipan. Habang dahan-dahan niyang inilalapit ang espiritual na sibat sa noo ng binata, panay naman ang kanyang paghingi dito ng tawad ukol sa mga bagay na hindi dapat nito naranasan sa murang edad. Sa paglapat ng sibat ni Ahum sa bungo nito, bigla namang napabuka ang bunganga ng bata hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan ng nasunog ang kaluluwa nito. Maya-maya pa, bigla na lamang bumagsak ang katawan ng nilalang sa lupa nang wala ng buhay. Matapos itong gawin ni Maximo, dali-dali naman niyang hinila sa likuran ng isang puno ang mga bangkay nito para ilibing. Bago niya tabunan ang ukang pinaglibingan niya sa dalawang bata, nilagyan niya yon ng mga usal para sa ikatatahimik ng kanilang mga kaluluwa. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nagpasya si Maximo na ipagpatuloy na ang kanyang paglalakbay patungo sa lugar na kanyang pakay. Habang nakasakay siya noon sa kabayo, pabalik-balik naman ang kanyang alaala tungkol sa dalawang batang kanyang pinatay sa daan.
Hindi kasi noon masikmura ni Maximo ang pagpatay sa mga nilalang na nasa murang edad sa kadahilan ng taliwas yon sa kanyang pinaniniwalaan. Okay, pasensya na kayo, medyo late tayo naka-upload. Yung 7, 8, try ko hanggang 9. Bukas isusunod kaagad natin para hindi na kayo mabitin. Uli-uli, pasensya na. Kita-kits tayo sa next episodes. Salamat.